Kapag isisilang ka sa mundong ito, ay hindi mo mapipili kung sino ang iyong magiging nanay at tatay. Yung ibang bata kasi ay sinisisi ang kanilang mga magulang kung bakit sila mahirap. Ikaw, pinanganak ka bang mayaman o lumaki ka rin ba sa isang mahirap na pamilya? Kung ganon, ay tunghayan mo ang istoryang ito na tiyak ay kapupulutan mo ng aral. Sa may tapat ng simbahan ay doon nagtitinda ng kandila ang batang si Ruel. Hindi na niya nakilala pa ang kanyang mga magulang, kaya sa murang edad pa lamang ay nilalabanan na nito ang mga pagsubok sa buhay. Nay, bili na po kayo ng kandila. Pangkain ko lang po. Pagmamakaawang sabi ni Ruel. Ngunit madalas itong hindi pansinin ng mga tao. Sumasapat lamang sa kanyang tanghalian ng pera na kanyang kinikita. Kasama nito ang iba pang mga batang lansangan at natutulog lamang sila sa tabing kalsada. Onyok, marami ka na bang napagbentahan ng sampagita? Tanong ni Ruel. Tatlong tao pa lang ang bumibili sa akin. Ikaw ba? Malapit na bang maubos ang panindan mong kandila? Tanong ni Onyok. Sa totoo lang, ay dalawa pa lang ang nababawas sa aking paninda. Ang hirap talaga ng buhay, no? Lugaw na naman ang pagkain ko mamaya. Malungkot na sagot ni Ruel. Ang bawat batang lansangan doon ay kanya-kanya ng diskarte upang buhayin ang kanilang mga sarili. Mga batang iniwan ng kanilang mga magulang sa hindi nila maisip na dahilan. Nang dahil doon ay hindi maiwasan na mainggit ng batang si Ruel sa ibang mga bata. Nakikita kasi nito na masaya sila, kapiling ang kanilang mga nanay at tatay. Buti pa sila, may mga tagapag-alaga at nag-aaral sa eskwelahan. Samantalang ako ay nagtatrabaho na. Bakit kaya ako iniwan ng aking mga magulang? Tanong ni Ruel sa kanyang sarili. Madalas din siyang makatanggap ng pangmamaliit mula sa ibang mga tao. Kung ipagtabuyan siya, ay para bang meron na siyang masamang ginagawa. Maya-maya lamang ay nagpapatuloy ang bata sa pagtitinda ng kandila. Nilapitan nito ang isang mag-asawa kasama ang kanilang anak. Ate, kuya, bili na po kayo ng kandila. Para naman po makakain ako mamaya. Pagmamakaawa ni Ruel. Ngunit imbis na kaawaan ay pinaalis pa siya ng dalawa. Totoy naman, lumayo ka nga sa amin at baka mahawa pa ng galis mo ang aming anak. Sige na, ito na ang 5 piso at umalis ka na sa aming harapan. Pandidiring sabi ng babae. Nang dahil doon ay awang-awa si Ruel sa kanyang sarili. Halos 2 beses lamang kasi siya kung maligo sa loob ng 1 linggo. Wala siyang bahay na tinutuluyan at imbis na ipambili ng sabon ng pera ay ipinangkakain na lamang niya. Lumipas ang maghahapon ay sama-sama sila ng mga batang lansangan na humahanap ng pwedeng matulugan. Habang nakahiga si Ruel sa tabing kalsada ay doon nabuo ang kanyang mga pangarap. Ano kaya ang pakiramdam ng mayroong nanay at tatay? At ano kaya ang pakiramdam ng merong bunsong kapatid? Siguro ay sobrang saya. Siguro ay walang problema. Malungkot na sabi ni Ruel sa kanyang isipan. Nakita naman ito ng kanyang kaibigan na si Onyok. Ruel, bakit ka naman umiiyak? Ano naman ang iniisip mo? Natatawang tanong ng bata. Wala naman. Gusto ko lang na maranasan na magkaroon ng nanay at tatay. Sagot ni Ruel. Huwag mo na nga silang isipin dahil wala silang kwenta. Iniwan nga nila tayo eh. Kaya ganitong buhay ang meron tayo ngayon. Napapailing na sabi ni Onyok. Kinabukasan ay maaga silang gumising pero halos lahat sila ay hindi pa kumakain ng umagahan. Kailangan muna nilang magtrabaho upang makakain ng tanghalian. Paulit-ulit lamang ang nangyayari sa kanilang pang-araw-araw. Wala nang bago at hindi nila nararanasan na maglaro tulad ng ibang mga bata na meron pang mga nanay at tatay. Ngunit isang araw ay mayroong nagre-reklamo sa kanila. Ninakaw kasi ng isang batang lansangan ang pitaka na merong lamang pera. Onyok, kilala mo ba ang nagnakaw doon sa babae? Nagtatakang tanong ni Ruel. Hindi ko rin alam kung sino ang nagnakaw. Di ba napag-usapan na naman natin na walang gagawa ng masama?
Mamaya ay mapalayas pa tayo dito sa tapat ng simbahan. Seryosong sagot ni Onyok. Lumipas naman ang mga araw ay natapos na rin ang kanilang mga problema. Patuloy sila sa pagtatrabaho upang kumita ng pera. Ngunit isang hapon ay gulat na lamang si Ruel nang makita niya na hawak-hawak si Onyok ng mga empleyado ng gobyerno. Pinipilit na sumama sa kanila at isa-isang isinasama ang mga batang lansangan. Sumama na kayo sa amin, hindi naman namin kayo sasaktan at dadalhin lang namin kayo sa bahay ampunan. Doon ay makakakain na kayo at meron kayong maayos na tutulugan, sabi ng isang lalaki. Ngunit patuloy ang bata sa pagpalag, humihingi ito ng tulong sa kanyang kaibigan. Ruel, tulungan mo ako. Ayokong tumira sa bahay ampunan. Pasigaw na sabi ni Onyok. Tutulungan na sana ito ng bata nang bigla rin siyang habulin ng isang lalaki. Tumakbo ng mabilis si Ruel at nagtago siya sa isang sulok. Takot na takot ito sa mga nangyayari sa kanyang mga kasamahan. Hindi na malaya ng bata na nakatulog na pala siya sa tabi ng basurahan. Sa pagbalik niya sa tapat ng simbahan ay wala na doon ang mga batang lansangan. Siya na lamang ang natira at naisama ng mga ito ang ibang mga bata. Lungkot na lungkot si Ruel dahil sinaonyok na lang kasi ang kanyang mga kasama. Simula noon ay hindi na niya ito nakita pa. Hindi na ako pwedeng magtinda pa dito. Baka isang araw ay kunin din nila ako, sabi ng bata sa kanyang sarili. Nang dahil doon ay naglakad na lamang siya patungo sa ibang bayan. Walang ibang naisip na paraan si Ruel kundi ang mamalimos na lamang sa mga taong dumadaan. Lumipas pa ang maghapon ay nagkaroon naman siya ng pera kaya agad siyang bumili ng tinapay. Nakita niya ang isang batang babae na nakatingin sa kanya. Gusto mo rin ba ng tinapay? Tanong ni Ruel sa bata. Opo kuya, gusto ko rin ng katulad ng kinakain mo. Nakangiting sagot ng batang babae. Agad itong inilibre ni Ruel at nang dahil doon ay naging magkaibigan ang dalawa. Mukhang anak mayaman ng bata at katatapos lamang nitong maglaro sa labas. Ano ba ang pangalan mo? Ako nga pala si Ruel at sa tingin ko ay mas matanda ako sa iyo ng 3 taong gulang. Tanong ng batang lalaki. Ako po si Micaela at dyan po ako nakatira sa malaking bahay. Maraming salamat sa pagkain kuya ha. Minsan ay pumunta ka dito at maglaro tayong dalawa. Masayang paanyaya ni Micaela. Simula noon ay nagkaroon ulit ng kaibigan ang batang si Ruel. Tuwing hapon, pag nakatapos na siya sa pamamalimos ay pumupunta siya sa tapat ng bahay ni Micaela upang makipaglaro sa batang babae. Sa tuwing matatapos ang dalawa sa paglalaro ay inililibre ito ni Ruel ng kanilang makakain. Micaela, meron ka bang nanay at tatay? Tanong ng batang lalaki. Opo kuya, pero palagi po silang wala dahil nagtatrabaho po sila. Si Yaya Mariel lang ang nag-aalaga sa akin, sagot ni Micaela. Mabuti ka pa, meron ka palang nanay at tatay. Samantalang ako ay mag-isa na lamang sa aking buhay, malungkot na sabi ni Ruel. Nang dahil doon ay ang batang babae naman ang nagtanong sa kanya. Kung ganon Kuya Ruel, saan ka naman po natutulog? Ang sabi mo ay wala ka pong nanay at tatay. Nagtatakang tanong ni Micaela. Sa tabing kalsada lang ako natutulog dahil wala naman akong bahay. Kung saan may pwedeng mapwestuhan ay doon na lamang ako nagpapahinga. Nakayukong sagot ng bata. Nang dahil doon ay nakaisip ng magandang paraan si Micaela upang matulungan ang kanyang kalaro. Gusto mo ba kuya? Dito ka na lang sa amin matulog. Meron kaming maliit na pwesto na tambakan ng mga lumang gamit. Pwede kitang patulugin doon, nakangiting sabi ni Micaela. Totoo ba? Maraming salamat ha. Malaking tulong talaga ito para sa akin, naluluhang sagot ni Ruel. Simula noon ay palagi na silang magkalaro. Maagang lumalabas ang batang lalaki upang hindi ito mahuli ng tagapag-alaga ni Micaela. Bilang kapalit ay palagi daw silang maglalaro tuwing hapon at katulad pa rin ng mga nakaraang araw. Palagi pa rin itong binibigyan ng pagkain ni Ruel. Pero Micaela, hindi ba magagalit ang nanay at tatay mo kung sakaling malaman nila na pinapatulog mo ako dito? Kinakabahang tanong ni Ruel. Wala naman sila dito kuya eh.
at sa tingin ko naman ay hindi sila magagalit. Wala ka namang masamang ginagawa at sa totoo nga ay nagiging masaya ako dahil may bago akong kalaro. Nakangiting sagot ni Micaela. Isang araw ay nahuli ng tagapag-alaga ni Micaela ang batang si Ruel. Nakita ito ni Yaya Mariel na natutulog ang bata sa tambakan ng mga lumang gamit. Sino ka? At bakit ka nakapasok dito? Umalis ka na at baka biglang umuwi pa ang aking mga amo? Mataray na sabi ni Yaya Mariel. Pero agad namang dumating si Micaela upang ipagtanggol ang kanyang kaibigan. Yaya Mariel naman, kaibigan ko po siya. Huwag po kayong mag-alala dahil mabait po si Kuya Ruel. Siya po ang laging nanilibre po sa akin ng pagkain. Nakangiting sabi ni Micaela. Nang dahil doon, ipinayagan na rin ito ng babaeng tagapag-alaga. Huwag na huwag lang daw itong magpapahuli dahil baka siya ang masarmona ng mag-asawa. Simula noon ay naging malapit din ang loob ni Yaya Mariel kay Ruel. Nauutusan niya ito sa ibang bagay tulad ng pamimili ng mga pagkain sa palengke. Binibigyan na lamang ito ng babae ng kaunting barya upang magkaroon ng pangkain ng bata. Ruel, nagluto nga pala ako ng adobo. Ito at kumain ka na. Sabay na kayo ni Micaela. Nakangiting sabi ni Yaya Mariel. Maraming salamat po ha. Salamat din po dahil hindi po kayo natatakot sa akin. Masayang sagot ng bata. Bakit kami matatakot sa iyo? Nung isang araw nga ay ipinagtanggol mo si Micaela matapos itong saktan ng iba niyong mga kalaro. Nakangiting sabi ng babae. Pero isang araw ay biglang dumating ang mag-asawa na mga magulang ni Micaela. Madaling araw umuwi ang mga ito sa kanilang bahay nang bigla nilang makita ang isang bata na hindi naman nila kilala. Napasigaw ang mayamang babae na merong magnanakaw sa kanilang bahay kaya agad naman itong ipinagtabuyan ng kanyang asawa. Nang dahil sa malakas na pagsigaw ay nagising ang batang si Micaela. Mami, siya po si Ruel at siya po ang aking kalaro. Pinapatulog ko lang po siya dito tuwing gabi dahil wala po siyang bahay. Paliwanag ng batang babae. Pero patuloy itong ipinagtabuyan ng mag-asawa. Ikaw, bata ka? Umalis ka na nga dito. Baka mahawaan mo pa ng sakit ang aming anak. Nakakadiri ka talaga. Pasigaw na sabi ni Mrs. Crisanta. Nang dahil doon ay tumakbo si Ruel papalabas ng bahay. At ikaw naman, Mariel. Alam mo ba na may natutulog dito sa tambakan ng gamit? Tanong ni Mr. Joselito. Opo, sir. Pasensya na po kayo. Pero mabuti naman pong bata si Ruel. Madalas nga po namin siyang mautusan sa pamimili sa palengke. Paliwanag ni Yaya Mariel. Galit na galit talaga ang mag-asawa at pinagsabihan nila ang babae. Paano kung magkasakit ang aming anak? Huwag na huwag kang magpapapasok dito nang hindi namin alam. Mamaya ay may kung ano pang dalang sakit ang batang lansangan na yun. Galit na sabi ni Mrs. Crisanta. Matagal na kasing may sakit sa puso ang batang si Micaela. Hindi ito pwedeng mapagod basta-basta, kaya iniingatan talaga ito ng mag-asawa. Simula noon ay hindi na muling nagkita ang dalawang magkaibigan. Malungkot na malungkot si Micaela dahil si Ruel ay itinuring niya na parang sarili niyang kuya. Madalas nitong hanapin ang batang lalaki sa labas pero hindi na ito bumalik pa sa kanilang bahay. Isang araw ay inihatid ni Yaya Mariel si Micaela papasok sa eskwelahan. Habang naglalakad ang batang babae, ay bigla itong nawalan ng malay. Isinugod nila ito sa ospital at agad din namang nakapunta ang mag-asawa. Pero sa paglipas ng isang araw, ay isang masamang balita ang kanilang nalaman. Ma'am, sir, tatapatin ko na po kayo. Pero critical po ang kondisyon ng bata. Kailangan niyo po ng magdo-donate ng puso. Pero hindi po madaling mahanap ang bagay na to. Seryosong sabi ng doktor. Napaiyak na lamang ang mag-asawa dahil imposible nga naman na may taong magbigay ng puso sa kanilang anak. Habang nasa ospital naman si Micaela ay muling bumalik si Ruel sa bahay ng kanyang kaibigan. Daladala nito ang isang laruan na binili niya mula sa kanyang pamamalimos. Nalaman na lamang niya na isinugot sa ospital ang kanyang kalaro. Agad pumunta doon si Ruel upang tingnan ang kalagayan ni Micaela. Nakita na lamang niya si Yaya Mariel na walang tigil sa pag-iyak. Aling Mariel, ano po ang nangyari kay Micaela?
Tanong ng bata. Maluba ang karamdaman ng kaibigan mo. Kailangan niya raw ng magbibigay ng puso. Dahil kung hindi ay matatapos ang kanyang buhay. Umiiyak na sagot ng babae. Ako po, gusto ko pong ibigay ang puso ko sa kanya. Itinuring ko na po siya na para kong sariling kapatid. Huwag po kayong mag-alala dahil mag-isa lang naman po ako sa aking buhay. Nagmamadaling sagot ni Rowell. Kinausap din nito ang doktor na ibibigay niya ang kanyang puso. Ngunit hindi daw pwede dahil malakas pa naman ang kanyang katawan. Ang pwede lang daw mag-donate ng puso ay yung malapit ng pumanaw o yung mga tao na may malubha na talaga ang karamdaman. Bigla namang dumating ang mag-asawa at muli nilang ipinagtabuyan ang bata. Nang dahil doon ay tumakbo si Rowell papalabas ng ospital at iyak ito ng iyak. Hindi nito namalayan ang isang sasakyan na papalapit sa kanya. Ipinaliwanag naman ni Mariel sa kanyang mga amo ang sinabi ng batang lalaki. Iyak ng iyak ang mga ito dahil kung sino pa ang batang ipinagtabuyan at pinandirihan nila ay ito pa pala ang gustong magbigay ng sariling puso sa kanilang anak. Naaawa rin naman sila kay Rowell ngunit desidido talaga ang bata na gawin ang bagay na ito para sa kanyang matalik na kaibigan. Nagsigawan ang mga tao dahil meron daw batang nasagasaan. Hindi na maganda ang lagay ni Rowell at malapit na itong mawala ng buhay. Nang dahil doon ay ang puso ng batang lansangan ang magsisilbing puso ni Micaela. Lumipas ang mga araw ay naging matagumpay ang operasyon. Inilipat ang puso ni Rowell kay Micaela kaya ligtas na ang buhay ng batang babae. Kahit ligtas na ang kanilang anak ay sobra-sobra naman ang pagsisi ng dalawa. Sana raw ay napasayaman lang muna nila si Rowell bago ito mawala ng buhay. Rowell, patawarin mo kami. Maraming salamat dahil nakilala mo ang aming anak. Patawarin mo kami sa aming nagawa. Malungkot na sabi ni Mr. Joselito. Sana Rowell ay naging anak ka na lang namin. Hayaan mo at sasabihin namin kay Micaela na masaya ka na at ibibigay namin sa kanya ang regalo na binili mo para sa aming anak. Umiiyak na sabi ni Mrs. Crisanta. Lumipas ang panahon ay naging masigla na ulit si Micaela. Hindi mawawala sa puso nito ang kanyang kaibigan. Kahit wala sa kanyang tabi si Rowell ay nasa kanya naman ang puso ng batang lalaki. Yaya Mariel, tingin niyo po, kumusta na po ba si Kuya Rowell? Tanong ni Micaela. Bigla namang nalungkot ang babae, pero sinagot nito ang tanong ng bata. Huwag mo na daw siyang isipin, pero ang sabi niya sa akin ay hindi ka daw mawawala sa kanyang puso. Para ka daw niyang bunsong kapatid. Isipin mo na lang daw na palagi kayong magkasama, sagot ni Yaya Mariel. Simula noon ay halos araw-araw dalawin ng mag-asawa ang puntod ng bata. Walang oras na hindi sila nagpapasalamat nang dahil sa pagliligtas nito sa buhay ni Micaela. Ang bawat tao sa mundong ito ay may kanya-kanyang misyon. Lahat ng bagay ay handa mong gawin para sa iyong minamahal. Kahit buhay pa ang kapalit ay hindi ka magdadalawang isip na ibigay sa iba, lalo na at naging parte ito ng inyong pamilya. Huwag nating husgahan ng ibang tao dahil baka sila pa ang totoo. Lahat tayo ay magkakapatid sa langit, kaya ituring natin ang ating kapwa ng pantay-pantay at walang pagkakaiba. Ikaw, anong natutunan mo sa istoryang ito? I-comment mo sa baba ang iyong natutunan. At hanggang dito na lamang po nagtatapos ang aking istorya at sana po ay nagustuhan niyo po ito. Please like, share, and subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong istorya. Muli ay maraming salamat po at God bless us all. Thank you.